puno. Ah, maliit lang. Huwag sinirig. Yes.
pasok ka ng pasok, hindi mo nakikita. Yan ang magkaparking ako. Malayo, malakaga naman ako. Malakaga tumigil sa malayo. Huwag lang lagi sa harapan. Okay. Tingin ka sa kalsada, makikita mo yan. Paprito ka kung nandyan, mayroon. Kaya ginagawa ng prito para tumigil ka. Ito na yan. Hindi ba kasi mag-comment? Akala mo, driver, di ba? Hindi naman. Driver, pero hindi naman driver dito sa probinsya. Driver ng jeep sa city lang. Yan ay. Yan na yan. Wala naman. Siguro sa mga ganito mawala na yung biyahe. Sa mga Manila may kumsit 20 years video pa lang ilan ko basa ko 24 mga drive ko jeep 3 taon tapos sa bus ang ilan ko ngayon 24 na sila na yung tawa ng Panginoon. Wala pa man ako ng disgrasya kung sila tayo. Makikita mo na kung clear o hindi. Basta tumingin ka lang, huwag kang papagit-pigit. Pagit-pigit ka, ay sapol ka. Kung sapol ka, hindi mo ididilat ang iyong mata. Ilat mo ang iyong mata para makikita mo sila.
na. Gusto rin. Alas 2 ng hapon. Stress pa to. Walang oras. Shout out sa mga Elfel at Mountains of Sinateg. Tara. Magkape muna tayo bago tayo tumuloy sa inyo. Gising na po, gising na. Kape muna bago tayo tumuloy. Sa Naga. Sipokot na to, sipokot.